Kamusta mga to lalo na sa mga tunay na boxing fans no? Reaction tayo tungkol sa pagkatalo ni Arthur Villanueva. Kasi nanghihinayang ako sa pagkatalo niya eh. Kung makikita nga po natin dito sa round 2, maganda yung patama ni Villanueva dito. Nabigyan niya ng solid ditong si Elijah Pierce. So dahil nagrogi si Elijah Pierce, medyo naalog yung tuhod niya. So maganda yung pagkabalibaling kong niya rito. Ang maganda sa ginawa ni Villanueva, pinaluapan niya. Kaso yung pagpaluap up niya, hindi sapat. Although natumba itong si Elijah Pierce, pero naka-recover eh. Tumalsik pa nga si Elijah Pierce dahil sa lakas ng banat. Muntik na lumabas ng ring itong si Pierce. Pero naka-recover mga tol. Uh, sang senyales na hindi sapat yung tirada ni Villanueva para tapusin ng laban. So marami pa sana ang oras niya sa round 2 para tapusin na sana. Kaso hindi niya nabigyan ng malalakas na todo kumbaga tinatamaan niya pa rin ng solid si Elijah Pierce sa round 2 pero hindi na sapat para ipinish na sana ang laban kinapos parang kinapos siya syempre magaling din itong si Elijah Pierce mailag din sa kapansin nyo nung bumangon si Elijah Pierce hindi na siya masyadong bumiba daw ng suntok kumbaga tipid na lang yung mga banat niya ah, nagfocus siya dun sa defense tapos counter so dyan yung makikita yung mga malulupit na boxer Lalo na pagdating ng round 4, dito na tinamaan ng solid si Arthur Villanueva. So, dalawang beses bumagsak si Villanueva dyan sa round 4. Sa unang bagsak niya, nakarecover pa pero parang alanganin na yung pagtayo niya eh. Kasi hindi na niya inangat yung gloves niya. Nakababa na lang. Kaya naamoy ni Elijah Pierce na kaya nang tapusin ang laban. So, ganun niya ang nangyari mga tol ha? Hindi na tinigilan ni Elijah Pierce. Talagang tinapos na po sa round 4. TKO ang ating kababayan na si Arthur Villanueva. Hindi kasi masyadong active si Villanueva mga tol. No? Mula kasi 2021, 2022, 2023, 2024. isang laban lang yan sa loob ng isang taon. So maganda sana sa boxer. Ha? Ah, magkakaroon siya ng dalawa o tatlong laban sa loob ng isang taon. Para aktibo yung katawan niya at saka lagi sa training. Pero pag-uusapan natin dito mga tol, kakayanin ba ni Jandrel Casimero itong si Elijah Pierce? Sino ba ang pinakamalakas na Pinoy ngayon na pambato dyan sa super bantamweight? Siyempre, nandyan pa rin si Marlon Tapales, former unified champion, pero tinalo na siya ni Naoya Inoue. Kaya pwede pa rin si Marlon Tapales laban kay Elijah Pierce. Pero nandyan pa rin si Casimero, mga tol, super bantamweight pa rin. Hindi ko alam kung ano ang plano nila kay Casimero ngayon, no. Siyempre, promoter pa rin ang nakakaalam niyan. Kaya ba ng promoter na ikasa si Casimero laban kay Elijah Pierce? Kasi ito yung mga sinasabi ng mga fans ngayon. Kung si Casimero daw ang nakatapat nitong si Elijah Pierce. Sa ganong eksena na pagrogi-rogi na nabalebalentong na, bali na yung tuhod, siguradong delikado siya kay Casimero. Malakas ang banat ni Casimero sa yung fighting style ni Casimero bagay kay Elijah Pierce. Kung ganun ang gagawin ni Pierce, makipagsabayan kay Casimero, tatayo sa harap ni Casimero, uh, sigurado naman na may paglalagyan si Pierce niyan. Pero kung outboxer ang gagawin ni Elijah Pierce, outbox tapos footwork eh medyo kayang-kaya pa siguro si Casimero. Pero kung ganyan ang style ni Elijah Pierce, makipagsabayan, lalo na kapag isang general Casimero ang kalaban, hindi malayong matutulog si Elijah Pierce. Kilala si Casimero sa kanyang punching power, saka matigas. Yun ang pinalalaban ni Casimero. May sariling technique, matigas, malakas. Pero dapat ang Casimero na lalaban, yung version ni Casimero dati, laban kay Zulani Tete. Kasi iba yung kondisyon ni Casimero noong napalaban kay Zola ni Tete at Duke Micah. So yan ang best version ni Casimero na nakita natin. Kaya kung maibalik ni Casimero yung kondisyon niya dati, ah, siguradong marami itong papairapan sa Super Bantamweight, kasama na dyan si Elijah Pierce. Kasi itong si Pierce, tinumba niya si Mike Planya, knockout din ang inabot. Ngayon, sinunod niya si Arthur Villanueva, knockout din. Kaya kung si Casimero ang itatapat kay Elijah Pierce, eh, may pag-asa tayo. Pero syempre promoter pa rin ng May Control diyan mga tol. So abang na lang natin kung sino ang next fight kay Casimero. Okay mga tol hanggang sa muli. Maraming salamat, God bless.